Napakaganda po ng ating ibanghelyo sa araw na ito. Narinig po natin na tinanong ni Jesus Nazareno ang kaniyang mga alagad kung sino at ano ang pagkakakilala sa kaniya ng mga tao. Subalit, tanging si Simon Pedro lamang ang nakabatid ng katotohanan at sinabi niyang, Kayo po ang Mesiyas ng Diyos. Ang salitang Mesiyas po ay isang salitang Hebreo na nangangahulugang isang pinahiran o isang pinili. Ang katumbas ng salitang Mesiyas ay sa salitang Grego na Kristos o Kristo sa Tagalog na ang ibig sabihin ang Diyos ay Mesiyas pag pinagtambal ang Heso Kristo. Ang salitang Jesus nangangahulugang ang Diyos ay nagliligtas. Ang Diyos ang ating kaligtasan. Kaya pag pinagtambal na ang Heso Kristo, ang ibig sabihin nito, ang pili, ang hinirang at ang pinahirang tagapagligtas. At ang tunay na pinili, ang tunay na hinirang ng Diyos Ama upang ating maging tagapagligtas at manunubos ay walang iba kung hindi ang kaniyang bugtong na anak na sa si Jesus Nazareno. Kaya po, napakahalaga ng wastong pangunawa natin kay Jesus bilang Mesiyas at anak ng kataas-taasang Diyos. Kaya nga po, ang magandang unang itanong ay kung talagang kilala ba natin sa si Jesus o kilala lang natin ang tungkol kay Jesus. Magkaiba po kasi ang sabihing kilala ko si Jesus at kilala ko ang tungkol kay Jesus. Kapag sinabi po nating kilala o alam ko ang tungkol kay Jesus, ang pagkakakilala natin sa kanya hanggang sa isip o kamalayan lang natin. Ibig sabihin nito maaaring eksperto ka sa pagkakakilala kay Jesus dahil napag-aralan mo ang Biblia, dahil nabasa mo ang maraming mga libro at pagtataluhiya tungkol sa Kanya. Subalit, kilala mo lang si Jesus hanggang sa isip mo. Dahil ang nalaman mo lang sa Kanya ay ang tungkol sa Kanya. Iba rin naman ang sabihing kilala ko si Jesus bilang aking Panginoon, bilang aking tagapagligtas, bilang aking manunubos at kaibigan. Dito ang ibig sabihin ng pagkakakilala mo kay Jesus ay dahil sa iyong espiritual Nakaranasan at ang iyong pakikipagrelasyon at pakikipag-ugnayan sa Kanya. Nangangahulugang, nakilala mo sa si Jesus Nazareno sa pamamagitan ng iyong puso at kalooban. Kaya nga, kung nakilala mo sa si Jesus Nazareno bilang iyong Panginoon, Diyos at tagapagligtas, nararapat lamang maisabuhay mo ang pagkakakilala mo sa Kanya. Nagsimula sa pag-iisip, dumaloy sa puso, hanggang tumagos sa iyong mga kamay. Ito ang dapat natunay na pagkakakilala natin kay Jesus. Kaya kung kilala natin siya, alam natin na siya ang dapat nating sambahin at papurihan. Kung nakilala na natin si Jesus bilang ating tagapagligtas, dapat lamang huwag tayong matatakot sa anumang pagsubok o hamon ng buhay dahil alam na natin na hindi niya tayo kailanman pababayaan kung nakilala na natin si Jesus bilang ating kaibigan, dapat lagi natin siyang kakausapin sa pamamagitan ng ating panalangin at pagdalo sa banal na Eucharistia. Kung nakilala na natin si Jesus, dapat lamang sundan natin ang kaniyang mga yapak. Marunong na tayo dapat magtiis, magsakripisyo, magparaya at maging mapagmahal sa kapwa at sa Diyos Ama. Kung nakilala natin si Jesus, dapat lamang mabuhay na tayo tungo sa landas ng kabanalan. Sabi nga sa unang pagbasa na ating narinig kanina, ang lahat ng pangyayari sa daigdig ang lahat ng nagaganap sa ating buhay nagaganap sa panahong itinakda ng Diyos kaya nga anong sabi sa bawat kaganapan natin sa buhay may panahon may panahon ang pagsilang at may panahon ang pagkamatay may panahon ng pagluha at may panahon ng pagtawa may panahon ng pagluluksa at may panahon ng pagdiriwang may panahon ng pagtahimik at may panahon kung kailan tayo dapat magsalita may panahon ng pagmamahal at may panahon ng pagkapuot may panahon ng digmaan at may panahon din ng kapayapaan. Anong ibig sabihin nito? Alam po ninyo bilang mga tao, tayong lahat nasa sakop ng panahon. Subalit ang Diyos, ang Diyos nating makapangyarihan, hindi siya sakop ng panahon. Kung hindi ang Diyos, sinasakop niya ang panahon. Hawak at itinatakda ng Diyos ang panahon. Ibig sabihin, hawak at itinatakda din ng Diyos ang buhay natin bilang mga tao. Sa si Jesus Nazareno po, ang ating tunay na misiyas, siya ang ating tagapagligtas. Pumasok siya sa ating panahon upang ialay ang kaniyang buhay sa krus. Sa kaniyang kamatayan sa krus, siya ay muling nabuhay, umakyat sa langit at binuksan na niya ang pintuan ng ating kaligtasan. At nangako siya sa bandang huli sa katapusan at sa wakas ng ating panahon siya ay muling magbabalik upang hanguin at iligtas ang lahat ng naging tapat at masunurin sa kanya tayong lahat na naririto ngayon naway tayong mga nagdidibusyon at palaging nakikibahagi sa banal na Eucharistia at may pananampalataya kay Jesus Nazareno. Naway balang araw, mapabilang tayong lubos sa kahariang inihanda niya sa bawat isa sa atin. Amen purihin at nakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na Poong Jesus Nazareno